ganyan, na kailangan handa yung mga komunidad, yung mga cities and municipalities. Unang-una, merong emergency disaster fund at merong portion doon na quick relief fund, no? So yun yung binibigay kaagad sa mga tao kapag may disaster na, at merong portion doon na for investment sa disaster risk reduction and mitigation. Napakahalaga din nun kasi kailangan yung preparations ng mga komunidad at ng mga cities and municipalities. Thank you, Inday. Mas maano gaya nga. Salamat po sa iyo kasi maraming salamat sa staff mo na malaking tulong mo sa akin. Maraming salamat.